Muna na among school. Muna ang Nebraska. Nahawan siya guys. Kaya gitrim. Wala pa na siya gitrim before. Dili na siya maklaro. Puno na siya mga talam nun. Karon kay gitrim man sa makita ang moang school sa gawas. Karon nag-vlog ko and muadto ko na sa school and mag-visit lang ko sa school. Aside sa mag-visit ko, mag-help ko sa akong kauban si Miss Tess kay na may need nga i-arrange sa classroom. So dani ko gaagi guys pag moabot ko gikan sa bus terminal sa Ibian Batut. So dani ang lugar ako nagaagyan everyday during classes. Muna akong gaagian. Ako tanawin kita sa inyong place. So karon kay since ano naman end na sa school year, summer na nila, init kayo na, init na karon. So by the end of June, last day na natakalan sa June, July to August ang ilahang 2 months summer. Then after that, balik din by September ang ilahang klase dan. So nice na nga part guys, at dani ko gaagi. Napagian, tapos sa unahan is ang school na dynamo. The other time, sa atong ni other month amo ng school. Ako lang gi-down kay ay mga agatan na ako sa na lang. Liyo pa kay camera no. So init kay guys, pero pag-abot po sa mga bare na nga mga time, bugnog yun nga bang may mga building gapon dan na so behind ani nga big trees amo ng school where again nasa ko nag-work. Muna na among school, muna ang Nebraska. Nahawan siya guys kay gitrim. Wala pa na siya gitrim before. Dili na siya maklaro. Puno na siya mga talam nun. Karon kay gitrim man sa makita ang moang school sa gawas. Na muna ang among school. Banner. May banner. NIS, American Education. Nala ko nag-agi sa likod, kaya sa likod yung miga-agi every time nga mo ang hibidani sa school. See? So ang iya tubangan na ni guys kinapa sa likod. So everyday gid ko gabaklay pag may klase sa from bus stop. So from terminal padulong dani sa bus stop mo siya mukabat siya og 30 minutes nga biyahe.
Namin mini swimming pool na sa mga bata sa sulod. Mini swimming pool. Ano sa sulod. Green siya, no? Gitawag siya o green community kaya dagan siya talamnon. O gituyo po din nila kay usually lang mga talamnon dan is kanang siya artificial. Ha? Yung setup Yes. Kumusta ka na? Ano gagawin dito? Setup lang namin yung luha tayo na So, karon na ako sa classroom. Ang among buhaton is nalam ko nalam ibutang simple decoration. Nanadana. Okay, so now we're done with arranging the the classroom kasi ano man time na for marketing, and then we're in parents musulod sa classroom to visit kung sa klase nga classroom ang masudlan silang anak, and at least pag sulod sa parents they will see what's this one arrange, what's this tables sa classroom mo ni siya. Ano purpose why nag-visit ko sa school just to arrange the classroom in preparation for the marketing and the new enrollees. And now hapit naman alas 3, I need to prepare now para mag-uli na sa room, sa diera, sa layo nga balay. So mo siguro na akong pagawas niya akong ikuan kung check na ko niya pakita na ko sa inyo sa other side sa akong mga school and sa akong mga kauban o sa akong mga places nga akong magian. And that's all. So see you later. Okay.